Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Kamaong Asen. Thank you. Balik po tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asen sa Litter News Philippines. At muli magandang hapon sa mga OFW na katutok po sa atin. Yung aking inaanak pala, Atty. Benny, nasa Melbourne, Australia. Nasa barko sila eh. Inaanak ha, pag baba mo, nandito lang kami ni Conchal Benny. Okay. Doon pala sa bayan namin, by the way, Iski po, I was surprised and I was shocked na nabalitaan ko sa aking pinsan na si Primong Jaime Moran. There's an outbreak of dengue sa bayan namin sa Tiwi Albay. Iski po, Mayor, medyo may challenge tayo dyan. Baka pwedeng gamitan mo yan ng Aquatain. Yun, Aquatain. Kanina yung pinakita dito sa program ni Sultan eh. Aquatain, panlaban sa dengue. Patay kagad yung mga lamok. Hindi nakakalason sa tao. Okay, nakakabuti ba o nakakasama sa mga Pilipino ang patuloy na pakikipagmabutihan naman ng gobyerno sa China? What do you think, ladies and gentlemen? Balikan natin si Councilor Benny. Councilor, magandang hapon po muli. You mentioned the council is ready to support the new mayor. Of course. Yeah. 200%. Yes. Nakipagpulong na siya sa inyo, no? O naman, we have yung Monday meetings namin. Oo. Kaya magandang nasimulan. Tama po. Oo. Panimula pa lamang, talagang pinakita na sa atin yung financial conditions of the city. Ano ba talagang financial condition? Can you tell us? Are you in... We have 4-point-something billion na pera ng gobyerno natin. 4-point-something million na natira? Nautang ba o natira? Yung current na fund natin. Million ha? Billion. Billion? Oh, billion. Malaki? Malaki. Oh. And of course, talagang nagpapasalamat kami at merong ganito na at least nakikita natin. Oh, thank you. Thank you kay Mayor Mauricio Dumogan. Hindi siya tulad ng mayor sa Cebu. Anak ng kagaw. Yung inalis yung... Oh, pati tiles, pati mga inodoro sa ano. Napaka-gagong mayor, ano. Kinakasuhan na ngayon sa ombudsman. So may 4 billion tayo mahigit. So mahigit 4 billion tayo. Pero yung iba na obliga, ganyan. Okay. Nasa current... Magkano ang disposable doon? Ang pagkakaintindi ko, we have 800 million disposable. Oh. Kasi yung iba, na-obliga. Okay. May mga pinondohan tayo ng mga project. Yeah. At yung iba, yung mga obligasyon natin sa mga agencies ng gobyerno, like PhilHealth, GSIS. So doon ako kukunin nyo? Doon sa City Disaster Fund natin. Doon sa SEF natin, School Educational Fund natin. Mahalagang investment yan. So, at least na-obliga. Alam natin na meron pala tayong ganitong pera. At least alam natin how to appropriate yung pwedeng ma-appropriate. Tama po. Okay, sapat pa ba yung 800 million towards the end of the year? Siyempre, walang sapat yan kung gusto mo talagang kung gusto mong implement lahat ng mga projects mo dito sa Baguio. Halimbawa, sabi ni Mayor, our priority, one of our priority is our market. Yeah. Ano bang klaseng anong balak na sa market? Balak. So, siguro construction of nasa kanya na. Nasa kanya yun. Kung paano. No? So, what is your pagkagandahin? Siyempre, yun ang kwan natin. Trust naman niya umanda. Let's make a big difference here in the city of Baguio. Better Baguio. Ganyan ang kwan niya. So, as for me na city councilor, I'm also inspired of these things na pag naririnig mo ang isang leader
na ganito ang sinasabi, then you are inspired also to Of think. course. And of course to cooperate, unite, and support the administration sa mga ganitong sinasabi niya na development sa ating lugar. Apo, oo. Sa ibang lugar kasi, Councilor, kapag ka hindi ka partido, no? Halimbawa, kayo, it happens to be partido kayo ni dating Mayor Mauricio Dumogan. Sa ibang lugar po, pagka magkaibang partido, na nagkakaroon ng deadlock, nagkakaroon ng impasse na anumang plano ng leader, hindi sinusuporta ng ano. And I think mas matured ang mga taga-Baguio. Ay, siyempre naman. Politically. You know, sabi mo, dati nasa kwan tayo, under the leadership of former mayor. Yes, sir. Under Timpuyog. Timpuyog, yes. Timpuyog ng Baguio. Kaya alam mo naman yung Timpuyog it means unity. Unity. Kaya dapat makipag-unite tayo sa kung sino mang leader na nahalal natin, nahalal ng taong bayan, ay suportahan natin. Oo, basta maganda. Oo. Actually, isang inyong mga layunin, ano? Paglingkuran ng taong bayan. Yung nga sabi niya, huwag mong isipin yung next election. Ang isipin mo kung ano ang magawa mo ngayon. Maganda yun. Maganda. Tama po. Oo. May iba kasi na hindi magawa ang dapat gawin dahil natatakot baka hindi siya iboto. Yun nga ang gusto natin sa isang leader. You have to decide whether to favor or not to favor. Whether to popular or unpopular. unpopular or hindi. So long as alam mo sa sarili mo na maganda. Kaya nga sabi ko, when we pass the truck ban ordinance, tayong main author niyan, yung anti-colorum ordinance, yung towing ordinance, those were controversial ordinances that somehow there were pressures on me. But I said, we have to do this. Di naman nabawasan ang boto mo. Oo, lumaki pa nga eh. Lumaki pa nga. Lumaki pa boto mo. Oo. So, Ganun. So, in the style of Mayor Magalong, yun ang gusto ko eh. Yung hindi napasara, napasara. tama. Di ba? So, pag ganito ang leader, talagang ma-inspire ka. Tama po. O nasundin. Yeah. Oo. I think everybody's inspired, especially yung pangako niyang magkaroon ng better Baguio, no? So, you know, from good to better, mas talagang okay yung better. So, punta tayo sa sa parking. Talagang, we actually passed a resolution for the construction of a multi-level parking dito sa May Gansa. Oo. At, I don't know kung meron ng... Anong status ba nun? You already have that resolution. Ang alam ko dyan, may pondo yan eh. Kaya May pondo. nga. Alam May ko din pondo, yun so, eh. Oo. Hopefully, the mayor will be able to Implement that. know this and implement yung one. Kasi ang alam ko meron. Meron ng pondo yan eh. May nagsabi sa akin. So, why not? Do it. Kaya lang, siyempre... Pero of course you know it because you were the ones who passed it. Magkano ba talaga ang pondo niya? Yung resolution, Opo. pasado. Pasado. But as to the funding, Hindi ba kasama doon sa legislation yung funding? Hindi. Resolution lang yun eh. It's a... Allowing the mayor Yes. to... Allow. Okay. Ngayon, kung pupunduhan yan, ay di maganda. Opo. Pero ang alam ko, merong pundo eh. I have to ask the city engineer's office, hindi natin natanong eh. Pero nung tanongin ko, meron eh. Sabi niya, may plano na yan. Okay. So, yun lang. Siyempre, maraming mga sektor din. May mga nagre-react. Nagre-react na sabi nila na, one, it is destroying the... Desecration of the beauty of the Bornholm Park. Beauty of Bornholm Park. Oh. But you see, again, this is where decision-making lies. Tama. Na And this is part of the development. may lahat ng desisyon, hindi mo, you will never please everybody. Tama po. But if it is, we think it's right, then do it. Tama po. So it's in the hands of our chief executive. Let's see kung palagay ko yung gagawin yan kasi it's a very important component in solving this itong nagkalat na sakit sa kalsada.
kung halimbawa may mga parking areas na tayo, pwede nating i-close na yan, yung mga parking na yan. Tama. Close it. Yeah. Oo. Doon na lang kayong lahat. Yes. Ganon. Yes. Oo. I have heard some sector opposing the idea of that multi-level parking. Kasi daw matatakpan daw yung yung ganda ng Burnham Park. Bakit? Maganda ba kayo ng Burnham Park? Ang pangit nga eh. Ang pangit niya. So, Ang pangit nga doon lang sa parking. Kung alam mo doon sa baba ng BCF, Oo. ang pangit na parking yun. Ang pangit. So, Ang parking, dapat i-pave mo yan. yes. And I was told by the SEPMO officer, Mhm. Mr. Cervantes, na ipipave na yan. Asphaltuhin para maganda naman yung Oo. parking area natin. Tama. Hindi maalikabok kung Kung mainit, kung tag-init, tag-araw, kung may ipo-ipo. at hindi maputik yung tagulan. Oo. Well, we have only 4 minutes to go in our program, mga kaibigan. Palagay ko'y kailangan na naming sagutin ni Councilor Benny itong aming main topic dito. No? Itong ating tanong sa bayan, siglit. Nawala lang yung aking monitor dito. Hello? Ito yung beauty ng live show talaga. Okay naman dyan, ano? Okay naman. Nakakabuti ba o nakakasama sa mga Pilipinong pakikipagmabutihan ng gobyerno sa China? Bago ko ito sagutin na Councilor, baka may nais po kayong i-anunsyo, no? Mga bagay na pinagkakabalahan po kayo ng City Council. Sige, sir. Wala pa naman sa ngayon. Okay. So, punta na tayo rito sa ating tanong sa mga kasama natin, sa mga nanonood sa atin. Medyo siguro may matutuwa, may nainis. Pero kayo, Councilor, pag kayo po ang sasagot dito, nakakabuti ba o nakakasama para sa mga Pilipino ang patuloy na pagkikipagkaibigan, pakikipag-best friend ng gobyerno natin sa China? How do you see it? Wala namang positive naman yun eh. Pakikipag-best friend, di ba? Pakikipagkaibigan. Yeah. Ito mga positive dito. Kaya sa tingin ko wala namang masama doon. Lamang, yung mga sinasabi ng iba na tingnan nyo naman para hindi naman tayo i-down sa ating karapatan. So there are ways na mapagsabi natin ito na hindi hahantong sa girian talaga na mag-away na kayo. Hindi naman. We have diplomatic channels on how to address yung mga problema natin. Siyempre, alam na natin yung nangyayari dyan sa may anong tawag doon? West Philippine Sea. So, ganon. So, in everything, there is a better solution other than yung talagang pagkaan ng ulo. Ayan. So, we have to trust the President, the administration on how they are dealing with these issues sa atin. Huwag tayong padadala sa ating damdamin na Pulis ng damdamin. Oo, bugso ng damdamin na nihurakan ng ating karapatan, ang ating dangal. So ipaglaban. At siyempre ipaglaban mo on so normal sa mga magkakaibigan ng may nanglalamang ng konti, and sometimes you have to assert your rights. Importante yung sinasabi mo, assert. Hindi kailangan magsuntukan kagad. Okay, so sabi nila, there must be continuing communication. Tama ba? Ang sabi ng ating mayor, kailangan ng continuing communication, cooperation para sa ating lahat, para lahat ng bagay ay ating maadresan. At huwag tayong padadala sa mga bagay na hindi makakabuti, lalong-lalo na yung mga chismis. Very well said, Councilor. Thank you. Baka may gusto kang batiin, sir, bago tayo magtapos. Go ahead. Of course, binabati ko yung lahat ng mga nanonood, lalong-lalo na sa aking misis na nanonood ngayon. At mga kapatid, so salamat sa inyong
pagtunghay dito sa Leader News Philippines. Kasama ko si Errol Guapo Dakami. Kahit hindi pa kami nagtanghalian, parang nabusog ako bigla. Thank you, City Councilor Attorney Benny Bumogaw, Chairperson po ng Committee on Transportation dyan po sa Baguio City Council. Balikan ko na po itong ating mga pangunahing isyong binantayan sa maghapon. Nasa mga kongresista pa rin daw po ang pagpili ng susunod na House Speaker ayon sa Malacanang. Mayor Sara tumangging makialam o tumangging nakialam siya sa pagpili ng House Speaker. Wala nang independence at lame duck ng Kamara sa pakikialam daw ng Presidente. Ms. Wari at Duterte muling nagpulong po sa Malacanang. Palagay ko ito may kaugnayan po sa charter change talaga. Kasi may banta si Chairman Ms. Wari ng MNLF. Kapag hindi nagkaroon ng charter change, siya daw po ay makikipagyera sa gobyerno. Presidential elections at 2022, hadlang daw sa planong Chacha ayon naman kay Drilon. Mga taga-probinsya, dapat konsultahin sa pamamagitan ng public hearing hinggil sa pagbabago ng saligang batas. North Cotabato niyanig po ng 5.6 magnitude na lindol at nakapagtala na ng 10 aftershocks. Poisonous gin products o yung mga mahilig tumagay ng gin. Nangako pa naman Florence si PJ magdadala daw ng lambanog galing Quezon, sabi ko. Di bali na. Poisonous gin products ipinakukumpiska po ng FDA. Mag-asawang Egyptian suicide bomber sa Sulu. Wala daw alam ang Armed Forces of the Philippines. Nako, ito na naman po tayo. This is gonna be another challenge on intelligence capacity and intelligence gathering. Kung ganyan ang ganyan po tayo, tulad na lamang po nang nangyari po sa Marawi, isang katerba po ang mga siraulo na pala doon, hindi nalalaman ng mga otoridad. Walang intelligence information na nakuha bago pa man sumabog yun. It's very hard, no? Kailangan po nating patibayin po ang intelligence capacity ng ating mga otoridad. Samantala, binatilyong bully naman sa Aklan, ito yung napakayabang daw na binatilyo dyan, nakarma. Natusok daw ang ari ng nail pusher. Ayan. Ay nako, kaibigan, nakabubuti ba o nakakasama sa mga Pilipinang pakikipagkaibigan, no? Tuloy-tuloy ng gobyerno sa bansang China. I really agree with the opinion of City Councilor Penny that in every problem there's a specific solution. So hindi po solusyon ang agad violently mag-react po tayo na maglilikha po ng another violence that will not be a good for everybody. So lahat naman po ay may solusyon. Daanin po sa tama at mahinahon na pamamaraan. Kung kailangan po natin ng kakampi dyan na medyo parang referee, why not? Kung yan po ay makakatulong, ano? But really inviting for a fight or a war is never an option. With that, mga kaibigan, kami po ay pansamantalang namamalam. Again, we would like to say thank you kay Councilor Benny Bumogaw. Attorney Benny, ang ating special guest for this afternoon. At napag-usapan po namin ang mga pwedeng gawin, pwedeng isuporta po ng City Council sa bagong liderato po ng alkalde natin sa Baguio City, Mayor Benji Magalong. Thank you, sir. Sir Benny, thank you po. Thank you. Salamat din po. Salamat. At sa ngalan po ng ating mga nakatuwang sa paglilingkod sa hapon po ito, Broadcast Officer Clarence Andayan together with Earl Nico Dakami. Remotely, we have our supervisor, our operations head engineer Oliver Lico, creative director Mark Anthony Reynoso, creative producer Carlo Reyes, at si Mike Francisco nagulot sa ating palatuntunan. Ako pa rin po ang inyong kamao kasero, si Errol Dakami. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dakami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.